Masya Allah, tabarakallah. Ito na pala ngayon ang cornice sa Balad, Jeddah. Tara, pasukin natin ang loob ng Sokakok, ang cornice. Ito yung daan papasok sa cornice. Inshallah. Ang napansin ko lang dito sa Balad ay walang katao-tao. Pool. So ito, nakapasok na tayo. Ay yung mga Pilipino. Karamihan sa mga pwesto dito ay sarado na. So ito na mga kabayan. Tara, bisitahin natin at pasukin ang cornice. Salam kulang-ulang o ano mga bangsami dati na saya kuyag-uyag sa Jeddah na imanto na sesan sa Pilipinas. Tapos sa mga pumasa sa perfume, saya sa mga salamin. Are, saya hindi man ari sa tuwa. Ano ka gusto mo? Iwa. Ate ya. Yung miya kalala siya mama. Naman na rin yung bangala. Yung miya makalala. Dubba. Pakayap ka ito sa niwana. Shopping muna Sheikh. So Sheikh na dami shopping yan. Na pugunutan yan ng mga jama. Miyan yaping saya sa Jeddah sa cornice. Katan, siran. Ate sa mga pasalubong. So di mamamasa sa mga pasalubong dati siya din galubog sa Jeddah. Ito yung nuts flavor. Ito na pala yung maraming nagtatambay na mga Pilipino dyan. Saka dito papasok. Ayan yung mga Pilipino yata yan. O iman di kapag kawan, kapag pag-abroad ka na, bukod lang kasi eh. Ito mga kabayan yung Ad-Danube supermarket. O maraming mga Pilipino dyan noon. Dyan bumibili ng mga groceries. Ito, paakyat na tayo. Second floor naman tayo. Salam, rakano lang o na nimbuntay. Masya Allah. Second floor. Ito na yung mga autor, perfume. Masya Allah. Cornice. Masya Allah. Tabarakallah. Giordano. Pasok. Ang Giordano dito ay nagkakahalaga ng samba dito. 129 49. Ito na to.
Ha? Kuda. Ay, nakuha na nan. Ha? Ad na tunay ni tuladan yun. Namanya po kasi. Kisa na si mga ulama na. So mga ulama kami pumakin na comment kano ko na. O gaya nga lagi daya na tuladan na kuda na nakapakaya sumbayang. Harimau? Kuda na ning san? Gagang anak. Ha? Natunay nag-isang siya. Harimau. Bida-bida beso. Gyan, harimau pamanay. Layo. Kayankin. Panganin tami sampay ako mga ulama tanong, mga kibarul ulama, nilaraktan maifta. Wantunay ko kumanag yung iya ko. What t-shirt taki? Kita sa t-shirt ako. Ano ba ba? At mga kabayan sukuan, dalawa 4119, 119. Giba, ipkumasatag yung aya sokal cornish. Lahido da taw ron. Yang aya sa kataw jo makan natin na ayat tiga nakataw ya kan nga jidda na ba kuan. Sobra pan sa Pilipinas. Tagin no ba mas mapya ko na di Bisoria. Are ba no maliw? Are, pamili ka no, liwag na nagya mga kuano, di mo taya niran mga kuan, mailag yung kaya sukal cornish. At so di pamasan sa mga accessories, kaya kataya sulaf, Masya Allah. Sa ipsulso mga accessories. Masya Allah. Sesmok. Da, kabayan, ha? Mas mo kaya... Mas mo... guwapo. Wanta ya, Habibi. Mas mo... Kumusta? I'm fine. Mas mo... Abdullah. Ayan, si Abdullah. Kung gusto niyong magbumili ng ano... Pabango. Hindi mabaho kasi yung mabaho hindi kilikili. Masya Allah. Magandang presyo. Magandang presyo. Mura-mura? Mura-mura. Pag walang pera, utang. Yan. Naririnig niyo. Pag wala daw kayong pera, pwede utangin. Hanapin nun lang si Abdullah. Wag nagpapautang yan ng Pilipino. Syukran ya Habibi. At sa mga salamin. Masya Allah. Adna miyak komenta weekend ko na madagla tao siya. Ako pa kay Mambu. Pag weekend, tambayan ng Pinugyan. Masya Allah. Kaya so Arrida Asyarki. Mga abayat. Nakataya ko yang alaw na Ato so na Adidas siran saya. Ate so sikata di pamasan sa kuan. Talumpa. Al-Hida Ad-Dawli. Malabis. Ate mambuha muassasa Al-Ar. Ano yun? Muassasa Al-Amri. Yes, so di pamasan sa mga relos. Masya Allah. Mga bags. At so kuhan yan. Sumpat yan. Salam ki Abdul Samad Malawani si Kuya. Alim saliwatan para saragat na shawarma pakatamang kasiranon aniran katami sumabi aso. Ilain tanong Kuya ka malami abugu saya ka miyada so tawa madakal naguan ko na mga kawan saya
mga building yang ada saya. Ay nailibetakan sa kano saya kanyo ketano dia yang kaya cornish. Salam tano dan yang kaya di mentay ako miyamang komenti jam Guldiano Sibai Sundud Sinikul si Wachiwah Ali Abdus Samad Malawani Ibrahim Kahal Tepanso Izhar Barisih lil autor Toyos Tagi mga kabayan sutwa kapugukitan niyo girap sungano saya Tatan nagina napapunta sa baba Auto pun sa mga pemasaan sa mga talumpa Aywa, ada live So, Cornish. Keep video shoot. Markas Cornish ha? أيوة. Sasmok? اسمه علامين MD علامين. Alamin? أيوة. Ay jinsiyan. إيش؟ Jinsiya. Yamani wala? لا بنغلاديش. Bangladesh. Aywa. Katan, ba't na kikikilala ka no ron? Hay ka sa Pilipino. Pilipino. Kabayan. Hay, kabayan. هاي كبيان. Aywa. شكرا. Ya ba kawan? Ya ba mga Bangladesh pilih tanong saya. Wala na sa lamin na kanay kawan. Sisi tanong sa sul. Atatan nilay ni nagyang ay miyaso a cornish. Teka lang. Wala giyanap ko tanudan yanan. Yang ami akalala ako makasasayan sa Diamond. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Libais ha? Ada libais asli? Asli? Teka ko na iso libais sila. Na asli ko na, original. Live. Live. Sasmok. بسام Bassam. Ako na minal Yaman. من اليمن ما شاء الله. أنت هنا ولا سوق الثاني؟ هنا هنا لبيس؟ أيوة. خلاص أنا أكلم الفلبين يذهبون هنا. أنت At ka nagyang alibay-siran na nawad na pumasarkan o na o Hajj, Umrah. هذا مدير؟ شيفين Japan? شيفين كيرلا. إنديا. India, mas mo kaya Sipin. Hanapin nyo lang si Sipin pag bumibili kayo ng ano. كيف أنت Hanif. حنيفة Sipin, Bassam, Hanif. Kalas? Masya Allah. Lagi ataw-taw siya. Isa ada indak. Smart watch. Voice هذا؟ Is it Android wala any cell phone? Bluetooth. Calling here. Kam هذا؟ 50. Auto ko nagi. 50. 50 lang yung kabayan pag ano, bibili kayo. Ay, na importante namin ikotamis kanu saya sa giyang iyakuan. Balad Cornish na salam tanudan na giyang iyakuan mga bangsa tanwa di mentay. Salam ki Abdus Samad, si Ibrahim Kahal, Zinaida Abdurrahman, Umar Sarip, Hajja Siti Asya Mustafa, Masya Allah. Miyamis ka balad, why, Masya Allah. Yakap-yapap pigilay na balad, gue na dataw saya. Si Malanga Sabai,
Langong anod na ya ipkamisyo balad. Zahara Malang. Ito si Zahara Malang daw pag weekend tambayan ng mga Pinoy. Syam Abdullah. Aifa Sarip Amirul Alinor. Sama na si Tano Sagyang Iyakuan. Giordano Rasulad. Masya Allah. Si Zahara Malang Janur. Namraida Sarip Tumanong Pandahi. Si Pandahi. Ito yung mga sukin natin sa Ikaw muna salam ka daw Pandahi. Pandahi, paka turu-turu ka masuharta gusto ko. Ay, biya rin si mo apak. Pero mga siya sumong. At si pagari nga di mamimil, di pa pili. Are, Jamal, benda da ko na kasi na, da 6 ka saya. Salam nga si Pandahi. Giya. Ilan niyo ko nagyan sulot niya no mapia para makabaling nakadi-nakadi. Ato so bangsa tano sa kuan. Magsabay. Tagig. Tagig ka no, ari o Makati. Makati pala. Yung mga taga Pinas diyan. Klik-klikan niyo yun na ng mga kuwansan. Santeke. Pandahi, salam Munur. Asya Magundakan Mailaw. Si Malakas sa ginawa. Masya Allah. Alex Arunga, Nisa Batu, Junaid Haji Salah. Didagan, antaya Abi Habibi, Sofada. Fakat Kol Ismak, Masmuk Al-Karim. معك سالم Salim min Yaman ya. لا بخاري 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 هذا بلد إمام البخاري. ايوه مظبوط مظبوط. أنت محدث صح؟ نعم مظبوط Itu si Bukhari. Rasid Lontua, Khadija Lugagay Sarosong. Salam ko mga taga Rawatan, San Miguel Street, Manila. Masya Allah. Salam Rakanusan. Janudin Abdul Didaagan. Si Dima Mapandi Ibs Dima Mapandi. Alanisa Inabang. Si Ummu Hafisa Magumnang Muhammad Nadir. Si Kim. Salam Rakanusan. Muntasir Amia Batungilan. Masya Allah. Si Norsida Shuaib. Salam Rakanusan Suraida Iniwan. Suraida Ummu Hafisa Zahara Malang Haifa. Ay, pitore ko yan. Ato mo ko na araw tanong mas sa Pinas ka. Mas mapia ko sa Pinas. Si Wata. Teka lang. Magano yan? Ito 95 real. Ayan, Mahal dito. 95. Mapia mong biti lagi. 95 real. Masya Allah. Salam ki Wata. Mapipia kami sidnagi guru akan Muhaimin Anwar. Salam Sam Abdullah Ansari. Kaya sungakan saya na kanabatan waya bubayaw batano saya sungkagi ayabu kaya pakasungan saya na sumanga jaman na naguguro ako niran kuha Syekh na Syekh Jiddatano na api kabubukular kita saya sumung na matatagal tayran sa yang enggak iya na ini kasungiran sa Cornish. Ay mambuayap kenegira si ukada kala na miyakapia Cornish Jeddah. Nakataya paman na miyakada pusiran sa Saudi Arabia na idna penganinan ko mga Sheikh na makasungsiran sa. So, alhamdulillah, importante na
Kaya unutan tanong si Ransaya. Salam ki Ismail Taha, Muhammad, Yusuf, Jamil, si Jalil Maba, si Jeddah, Masya Allah, ada mga tag si Jeddah. Si Muhammad, guru, ubada kelas ka, Muhammad, Utaimin, na nakati ako sa Jeddah, bata mga pagilaya. Ari guru kan miyati ada tadi maka pagilaya. Ipunsi ko kaya kabul ka. Ari Muhammad Utaimin. Ipun ko kaya kabul ka siya Jeddah na ada tadi maka tuna na Ethiopia kan nasunga saya. Siya ko sa balad. Al Jumeir, Masya Allah Sheikh. Nandito ka ba sa ano? Makkah, sumama ka ba sa kanila? Waalaikumsalam. Thompson, Assalamualaikum. Ansari Ali, Ashima Balindong, salam rakanu sananti. Abdul Halim, Dimalna Takabur. Salam ki Abdul Halim Dimalna Takabur. Salam rakanu panganinta mamakaswi kanu saya. Salam ki Al-Suwairi Alim Abdul Basit. Masya Allah. Si Sual Piangko, si Khairodi Khairon di Bangkitan. Perumahan na kanun si Wata. Biya kada wata. Suraida. Salam rakano lango na mga bangsami di mentay sa giyang kaya live tano. Cornish, Abdul Kaula Abu Muhammad, salam rakano si Al-Suwairi, Muhsina Masakal Nurasha, Dipatoan, Asgari Limpaw, Almayra Kalamata Ilyas, Mangandiri, Buing ako sana, Masya Allah. Ano ini? Uba kasi esung si ako picture ka na ini o din na kuwan saya comment kasi so number ka para makatuwag ta. So number ka na ini posta kasi sa giyang kaya page na ilang abu para katawagan ako ka makasaya. Inshallah napanayong ko kasi ako. Jano, salam ki Jano Kazi Nurhaim Mamun Diung. Salam ki Samailar Abu Bakar. Inshallah na makambuli ang kami sama ka na lango-lango ng mga bangsami ito na ini padagano si kong mga duami inshallah. Si Dao salam ko mga pagariyami nasa Riverside. Si Maruhum, Masya Allah. Sama na nasitano sa Cornish. Si Dato Mayaman, Prampiagapo, salam rakano Sanlangon. Janukazi Maharlika Tagig City, Philippines. Masya Allah, salam rakano Sanlangon. Si Norkisa Abdul Karim, Masya Allah, salam rakanu salangon ng mga bangsami. Salam ki Alnor Paingko Limpaw, Masya Allah, salam kay Isulpiang Paingko. Nanagito po mga bangsami, importante na miya ikot tano, apya may tuwag yung kaya Cornish, yung uto ba aya miya pansin ng sena, miya kay Tusutaw. Lagi duba paman na so kabibibunian dati gira amya umsika na pagile ka sa Pilipino na katulong kasi na iman to na miya kay ito so tao. Why?
Nago api anda kasin cung sagi nga iya sa kornis alia kornis na may to so taw. Balasangan wallahu subhanahu wa ta'ala sama da kalama pia salam rakanu langon siapan tanu langon wallah. Nago sukabaya mamaghaj na piniat kanu ka insyaallah. Nago magdua tanu ka antano siya mamakakasoy san rakanu subhanahu salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.